Hello, good day again mga Lodi, and welcome back to my channel. So mga Lodi, we will start with a question. So kung makikita nyo sa title ng video natin, yan. So kung kakayanin nga ba ng switch na to, mga matataas na wattage na mga ilaw, or yung floodlights nga. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe dyan, at sa mga bago pa lang sa channel ko, subscribe lang mga Lodi. Click nyo yung notification bell para ma-notify kayo sa mga future and upcoming videos ko. And don't forget to comment na rin para may feedback ako sa mga videos na mga ina-upload ko. So paano mga Lodi, simulan na natin. Tara! Napaka-basic pa rin nito pero advanced na to para dun sa mga nagsisimula at sa mga bago pa lang gusto matuto ng mga basic electrical. So isa-share ko kung paano natin gagawin ang katanungan ito kung kakayanin nga ba ng switch na to ang mga matataas na wattage ng ilaw or yung mga floodlights. So kakayanin ba mga Lodi ng mga switch na ganito, mga ordinaryong switch na pambahay ang mga matataas na wattage na ilaw? Yung mga switch na to is meron silang ampere rating, makikita nyo sa likod ng switch na to. So yun lang yung kaya nilang dalhin with a tolerance na mas mababa kailangan. So if this is a 10 amp switch, allowable lang is 8 ampere lamang. Meron siyang safety factor na hindi pwedeng isagad dun sa 10 ampere na yon. Hanggang 8 ampere lang pwede yung mga 10 amps na ganito. Mas maganda na yung safety tayo. So if a 1000 watts floodlight is kung kakayanin itong switch na to, kung iisa siguro is kakayanin niya yung floodlight na yon mga Lodi. Kung maraming floodlight ang gagamitin natin para sa switch na to, is mapapagana pa rin natin tong switch na to para mapailaw ang maraming floodlight. So paano natin gagawin yung mga Lodi? So kailangan natin ng isang materials uli para mapailaw yung mga ganong klase ng ilaw. So yun ay ito mga Lodi, mga contactors. Kung mapapanood nyo yung mga previous videos ko, meron akong ginawa doon ng mga about contactors. So ayan mga Lodi, ayan mga iba-ibang klase contactors. So this is a 16 amps magnetic contactor. Then this is a 25 amps magnetic contactor. So may mga ampere rating din sila para kung hanggang saan yung kaya nilang dalhin na amperahe. Kung i-convert nyo yung wattage ng dadalhin nila dito sa amperahe ng magnetic contactor, like yung sa switches or then yung sa mga ilaw. So if you have a 1000 watts na ilaw, so i-divide nyo lang yung 220, i-compute natin. So kung meron tayo 1000 watt, then i-divide natin by 220 sa supply natin is, so ang amperahe niya is 4.5 mga Lodi. So every 1000 watts na ilaw na gagamitin natin, 4.5 amperahe. So if isa lang yung 1000 watts na floodlight, so kakayanin ito. Kasi ito is 10 ampere. So pwede niyang ilagay ng direkta dito sa switch na to para mapailaw yung 1000 watts. But mga Lodi, if marami yung floodlight, so let's say sabihin natin na 6,000 is masyadong malaki na para sa switch na to. So gagamitin natin ang mga contactor yon para madala niya yung 6,000 na yon. Magdadala dun sa mga ilaw na yon, sa mga tataas na wattage na yon. Magpapaandar naman dito sa magnetic contactor na to is itong switch na to. So ito yung magpapa-activate sa kanya para gumana ang magnetic contactor, para mapailaw ang mga matataas na wattage. Yun nga, yung 6,000 wattage na mga ilaw natin. So, paano natin yun i-wiring? Simple lang din ang pag-wiring nito para ka lang din nag-switch ng ilaw, pero ang isi-switch mo is magnetic contactor. So, sa mga previous videos natin, nag-switch tayo ng ilaw, same din yung mangyayari nito mga Lodi. So, pero paano natin i-wiring yung matataas na wattage na ilaw na yon? Paano natin ilalagay dito sa magnetic contactor? So, yun ang gagawin natin ngayon mga Lodi. So, simulan natin. Tara! So, yung mga Lodi, yung mga gagamitin natin, yung power natin, magnetic contactor natin. So, this is a 25 amps magnetic contactor. Then, yung switch natin na gagamitin. Ito is pinapaliwanag ko lang sa inyo na pwedeng magamit yung switch na to para makontrol ang mga matataas na wattage ng ilaw. Yun lang yung purpose natin ito. So, kasi merong mga control para dito talaga na ginagamit. May mga switch siya na ginagamit para sa mga magnetic contactor na materials, para sa mga magnetic contactor. So, doon sa gagawin natin is ito yung gagamitin natin na switch. Doon sa previous na mga videos natin about
basic electrical, pinapailaw natin yung mga bulb sa pamamagitan ng mga switch. So yun yung talagang gawain ng mga switch na to. So ang gagawin natin is different kasi matataas yung wattage na gagamitin natin. Wala tayong ilaw na ganun katataas, ganun kalaki. So example na lang muna natin is itong mga ilaw na to. So let's say na lang sabihin natin na 1000 watts itong mga ilaw na to. So meron ako dito dalawang receptacle para dun sa mga ilaw na to. Let's say sabihin natin na 6 na ganito. So i-assume na lang natin na ganun, na 6 silang lahat. So paano ba natin sila pailawin gamit ang switch? Paano ba natin mapapagana ang magnetic contactor? So yun ang gagawin natin mga lodi. So start na natin. So need natin ng mga tools, basic electrical tools like screwdriver, side cutter, then pliers natin. So yan yung mga basic tools na ginagamit para sa mga basical work ng electrical. So start na tayo mga lodi. So need natin is para maging safe yung trabaho natin is naka-off ang breaker natin. So kung makikita nyo naka-off na yung breaker, so may power yan, i-on na lang natin siya if gagamitin na natin. So para safe yung trabaho natin, para safe tayo, off natin ang breaker. So start tayo mga lodi. So need natin ng mga cables. So ang cables pala na gagamitin para sa mga matataas na wattage na yon, like example yung 1000 watts is much better na gagamitin natin is 3.5 or 4 mm cable. So if mas matataas pa, so mas lalaki pa yung cable na gagamitin nyo. So like yung 1000 watts na yon, pwede na yung 3.5 or 4 mm cable. So start na tayo mga lodi. Ito yung una natin gagawin is mapa-energize itong magnetic contactor na to. So kuha tayo ng cable, then ilagay natin sa breaker natin. Ayan, may neutral na tayo mga lods or line 2. Then paano natin i-energize to? So dun sa previous na video na ginawa natin is pinapailaw natin ang ilaw. So dito is i-energize natin tong magnetic contactor na to. So ganun lang din kasimple yung mga lodi. So from line 1 dadali natin sa switch. So yung mga lodi, nakalagay na siya dito sa isang terminal ng switch. Galing dito sa power source natin, papunta dito sa switch natin. So maglalagay pa ulit tayo ng outgoing ng switch. Then ilalagay natin siya sa line 1 ng magnetic contactor natin. So ang line 1 ito is ito, line 1. Then ito yung line 2 or A2 ng magnetic contactor. So ayan mga lodi, nalagyan na natin ang contactor, ang switch, and yung power natin. Ganyan lang kasimple mga lodi ang pag-wiring ng mga ganito. Parang ilaw lang din yan. Yung ginawa natin last previous videos natin, parang ganun lang din yan. So on na natin yung power. So naka-on na yung power mga lodi. Then i-check na natin kung mag-energize ang contactor natin. So switch ko na mga lods. Ayan mga lodi. So, nag-energize na yung magnetic contactor natin. So, nag-hold siya kasi nag-i-steady yung contact nitong switch natin. So, pag kailangan natin i-off, i-off lang din uli natin. So, mag-o-off ang magnetic contactor. So, yan lang ang gana niyan ng switch papunta dito sa magnetic contactor. Para i-energize lang niya ang magnetic contactor. So, on uli natin. So, yung mga lodi. Nakapag-on tayo ng magnetic contactor. Pero paano ba gagana yung ilaw natin na 1000 watt? Paano niya mapapailaw iyon? So yun na yung susunod natin na gagawin. So off lang uli natin to. Then off lang din natin yung breaker natin para for safety purpose natin. For safe yung trabaho natin. So sa mga hindi nakakalam kung paano yung gana ng magnetic contactor is a mechanical device. Meron siyang mechanical device dito na magnetic ang gamit. So kung makikita nyo, yung nilalagyan natin ng power supply dito ng A1 and A2 is iyon yung coil ng para dun sa magnet ng magnetic contactor. So yung magnet na yon, siya yung nagbabatak dito sa mga contacts niya. Kung makikita nyo yung may mga tornilyo na to, iyan yung pinakang contact niya para dito sa magnetic contactor. So naka-open ngayon yan pag hindi naka-energize. So pag mag-energize siya is mag-close lang yung contact na yon. Ganun lang ang gana ng magnetic contactor mga lods. Ilagay na natin yung load natin na 1000 watts na ilaw. So sabihin na natin na ito yung 1000 watts na ilaw natin. So kahit hindi ganun kataas yung wattage nito, so magiging example siya ng load ng 1000 watts. So ayan mga lodi, nabalatan na natin yung cable. So ang gagawin natin is lalagyan natin ng supply ang ilaw natin, ang 1000 watts na ilaw natin. Ito yung gagamitin natin ng line 1. So ilalagay natin siya sa power supply ng line 1. So
ilalagay natin siya sa line side ng magnetic contactor. So, dito yung mga lodi. Let's say, sabihin natin lang line 1 ang gagamitin natin. So, lagyan natin siya sa line 1. Then, ililink lang natin yung line 1, then line 2, then yung line 3. Bakit? Kasi is single phase lang yung gamit natin. So, susuplayan lang natin itong number 1, itong number 3, and number 5 na nakalagay dyan. Line 1, line 2, line 3. So, yun ang need natin na malagyan ng supply. I mean, dun sa sinabi ko kanina is 6 na floodlight. So, 6,000 watts lahat. So, mag-link lang tayo ng power para dito sa mga contact na to mga lot. Pero yung gagamitin nyo ng mga cables para dito mga lodi is yung 3.5 or 4 mm cable. Para dun sa 1,000 watts nyo na ilaw. So ito is example lang kung paano natin mapapagana yon. So yun lang, supplyan lang natin yung mga contacts natin. So kada contact mga lodi, kada isang contact nito is meron siyang 25 amps na contact. So yun yung kaya nyan dalhin. Yun din ang ilalagay nyo na cable para dito sa contactor na to. 6 mm na cable, line side ng magnetic contactor. Dun sa control niya mismo sa A1 then A2, ang gagamitin natin is for control lamang na cable. Yung maliit na cable lang. Pero para dito sa ilaw is 3.5 or 4 mm cable. Ang gagamitin natin para sa 1,000 na wattage na ilaw, yun ang ilalagay natin dyan mga lods. Huwag kayong magkakamali yan kasi masusunog yung cable kung maliit ang cable na gagamitin natin. So yung mga lodi, ulitin ko, sabihin na natin na this is a 6 mm cable line side ng magnetic contactor. Example lang naman to. So yung mga lodi, meron na tayong link para dun sa taas. Meron siyang supply na dyan na line 1 nang galing dito sa main breaker natin sa supply natin. Lalagay na natin yung unang bumbilya natin. Then yung susunod na bumbilya natin. Makikita nyo, halos may kulay na yung sa cable ng receptacle natin. So isang red, isang black. So let's say sabihin natin ng red is yun yung line 1 natin. So ilagay uli natin yung isa para dun sa isang contact. So magkaiwalay siya ng contact, magkaiwalay na ilaw. So ngayon is dadalawa lang yung receptacle natin na ma-example natin. Kung tatlo yung receptacle, tatlong 1,000 watt, ilalagay nyo rin yung isa dyan. So then yung neutral natin is ilalagay natin siya sa neutral ng power natin. So as for now is ito lang yung magagamit natin dalawa. So sample lang yan. So ulitin ko is dun sa gagamitin nyo na cable is 4.5 or up to 6 mm cable para sa 1,000 watts. So yun din yung gagamitin nyo dun sa cable na para dito sa contact na to. 6 mm na cable, line side ng magnetic contactor. Subukan na natin itong mga lodi. Nilagyan na natin ng ilaw yan. Let's say sabihin na natin na 1,000 watts to 1,000 watts yan. So pinapaliwanag ko lang sa inyo kung paano natin mapapagana yan. So lagi nyo tatandaan mga lod, lagi nyo i-check ang line natin. Paano natin siya i-wiring, double check, triple check para sure tayo sa mga gagawin natin. So, una natin yung breaker natin mga lods. Tetestingin na natin to. Makikita nyo mga lods, ito yung pinakang switch natin. Then, ito yung magnetic contactor. Then, ito yung load natin na. So, pag in-on ko siya, ayun mga lods, nag-energize ang ating magnetic contactor. Gumana yung ilaw natin. So, pareha sila gumagana ngayon. So, ganyan lang mga lodi. Para mapailaw natin yung mga matataas na wattage ng nailaw gamit ang mga ordinary switch na to. Yun yung pinakang basic nito. Para ka lang gumawa ng isang switch din yung ilaw na katulad ng ginagawa natin sa mga previous videos natin. So yung mga lodi, switch ko ulit. Gumana yung magnetic contactor, gumana ang ilaw. So gagawa na lang ako mga lods ng diagram or ng drawing para mas ma-analyze nyo yung 6,000 watts na mga floodlight gamit din yung magnetic contactor. So paano mga lodi, tapusin na natin to, off na natin. So, ganyan mga lodi, paano napapagana ang magnetic contactor gamit yung mga matataas na wattage na ilaw. So, yun mga lodi. Paano mga lodi, sana may natutunan kayo sa ginawa natin ngayon. Ito pa rin ay basic para sa mga technician or sa mga electrician na gumagawa ng mga klaseng work na ganito. So, napaka-basic lang nito para sa kanila. Then, para dun sa mga nagsisimula at nag-start pa lang malaman kung ano yung mga basic electrical. So, let's say, masasabi na rin natin na this is a advanced
para sa kanila. So, maunti-unti naman yan. So, kung kailangan nyo pa i-explore ang basic electrical, so malalaman at malalaman nyo yan, makakapag-advance din kayo mga Lodi. So, unti-unti lang. So, paano mga Lodi, dito ko natatapusin ang video ko. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, sa mga nanonood dyan, sa mga gusto ng video ko, sa may mga natututunan sa video ko, subscribe lang kayo mga Lodi. Click nyo yung notification bell para ma-notify kayo sa mga future and upcoming videos ko. Don't forget to comment na rin para may feedback ako sa mga videos, sa mga ina-upload ko mga Lodi. So thanks for watching mga Lodi. Peace man!